Ano nga ba eh? Booster singing. Booster, dalawa naman si Richie Boy, gawa na yung makina. Chill tirada. May gagaan ra kay ni booster ang motor. Mas pabor po di booster o scooter ang motor kay di na ta magkambya-kambya. Plane. Dire. Tabok gamay. Di unahan na nang may truck hunong. Dire. Dito unahan. Dito paginahan. Kahit si Toklo na to. Tuklera? Oh, itoklod na to. Ako na Toklo, dire ka. Balikon na ka. Dire ka. Ay lang sa gamita, balikan na ka. Pasyap na ko. Oh, wala lagi ko yung makina. So ayan mga bayan, tinutulak na natin yung motor dahil may check
checkpoint dito or hulihan sa speed limit at ato mga bay. So yan, gusto ko lang na ilakad kasi yung pamangkin ko na nagsakay nito, nag-booster is wala pong lisensya. Parang hindi pwede siguro yan mga bay ng ganyan na dadaan tayo na i-booster natin, baka magalit siguro sila or ano ba. Parang hindi siguro pwede yan. Kaya ang ginawa ko, itinulak ko na lang kahit malayo mga bay. So alam naman natin na ipapasyap natin itong motor. So kompleto to mga bay, may papel to. Dito to, hindi to expired ang registro nito. Kaya ayan, dito ko na lang iniwan. Mababalikan ko muna yung isang motor para na ano mga bay, diretso na tayo kay Sir Richie Boy. Let's go! Ada. Naputol lang among booster. May dakop. Ayan mga bay, malapit na tayo sa kay Sir Richie Boy. So ito na po, dito na po tayo sa Sintro, Valencia. So yun mga bay, grabe ang hirap mag-booster mga bay pag ganito, pag dami pang sasakyan, grabe ang hirap. So okay naman yan kasi alam naman natin na wala tayong magawa niyan. So tinanggal natin yung makina, yung block at saka head, ayun, hindi na siya pwede makatakbo mga bay. So yan, so kita-kits mga bay kay Sir Richie Boy at doon na natin tipa-sit up mga bay. Let's go! Kaya na vulcanizing oh. Oh, yeah. Dito. Anong oras?
7:45.